Gising! Pilipinas! Good morning! Good morning! Oy, may bagong cast of character, ha? Kahapon may lumutang na bago. Main sino character na naman itong ito? Maslog na ito? Maslog ba apelido niya? Maslog ba o yung ano, dating involved sa scam na nagpakamatay na nagkunwaring patay tapos buhay pala. Ang pangalan nun? Maslog bang pangalan nun? Ano pangalan mo? Hindi yung, ko alam. Bigyan nandun din dito. Daw siya sa, baka item mo yan. Tingnan natin. Baka nandun din siya sa, ay, baka dun, galing din daw siya Indonesia, partner. Oh. Kasali din siya sa nag-negotiate. Alam, may bagong cast of character. Mary Ann Maslog. Oo. A.K.A. Anong pangalan niya nung patay pa siya? Kung patay siya. Ano pa nangyari? Kasi namatay ano, yun. Yun ang press release. Ah, sabi, hindi namatay patay. Na po yung akusadong yan. Oh. Buhay pala. Oh my goodness. Mamaya ikikwento ko sa iyo. Meron bang burol na ginawa? Narito na po mga maiinit na balita ngayong Miyerkules sa Gising Pilipinas. Muling inakusahan si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo bilang espiya ng China. O, ito yung nabasa mo siguro. Ito yung lumutang umpisa. O, ito yung una, ha. Sa pagdinig ng Senado, ipinakita ang panayam sa Chinese na si Wang Fu Gui. Anong bigkas nun? G-U-I? Gui? Gui? O Gui? Gui. Gui, na kaibigan at dating kasama sa kulungan ng Chinese gambling tycoon at self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang na nakakulong sa Thailand. Sinabi ni Wang na ipinagkatiwala sa kanya ni She Zhijiang ang ilang dokumento kung saan nakasaad na espiya si Guo Huaping pero hindi maituturing bilang special spy. Aso may kaano pa pala may may category. May category. Uh-huh. Special, not so special. May asado ba? May asado. Oh, merong ano. Tabula. Lalagyan ka ng ano dito pula. Sisman Joseph. Itinuro rin ang Chinese State Security na nag-organisa sa kampanya ni Alice Guo nang tumakbo sa pagka-alkalde noong 2022. Muli namang nanindigan si Alice Guo na hindi siya espiya ng China. Pero lumilitaw pa rin. Ano ito? Hearsay ito eh. Kasi nga. Sabi ni Kwan kay Kwan. He said, she said. Diba? Pero kung ikaw ay mayroong sapat na ebidensya para patunayan yan, o sige, gora bells kayo. Pero kung wala, akusahan lang, hindi mahirap tama. Mahirap eh. Pero ang malinaw ay may problema siya sa kanyang birth certificate. Oo. May problema siya sa kanyang passport. Yes. O di kung saan tayo tinuturo ng ebidensya. O di doon, yun na lang paniwalaan natin. At di bali na yung spy. Oo. Wala tayong patunay. Oo. Meron siyang kapareho ng fingerprints. Ayun na nga yun, si Guaping. Sa buong mundo, ang fingerprints mo, walang katulan. Oo. Ikaw lang meron yan. Tama. Unless tanggalin mo, kaskasin mo. Ay, masakit naman yung pagkinaskas. Ay, oo. Kinakaskas ba yun? Magpa-torture ka. Oo nga. Oo, para mapalitan. Or palitan mo kaya ito ng sa pusa. Diba? Pwede, pwede. Kung ayaw mo, aso. Pwede rin. Ay, naku po, Diyos ko. Next! Iginiit ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na hindi na siya tatakbo. Hayaan mo siya para mabawasan na yung mga ano, mga kandidato. Sobrang dami ni. Ang dami-dami. Oh. Hindi na raw po siya tatakbo sa halalan sa susunod na taon. Taliwas ito sa sinabi ng abogado ni Alice Guo na si Attorney Stephen David na plano ng kanyang kliyente na muling tumakbong alkalde sa bayan ng Bamban dahil mahal niya ang Pilipinas. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Alice Guo na haharapin muna niya ang mga akusasyon at lilinisin ang kanyang pangalan. Tiniyak naman ng COMELEC na tuloy ang pagsasampa ng kasong material misrepresentation laban kay Alice Guo. Okay, aso wala tayong item ng maslog. Archie, pahingi ako ng item ng maslog, please. Umabot na sa 184 ang naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador para sa halalan sa susunod na taon. So, 184 ang naghain po ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador. Ibig sabihin po, meron tayong applicants
184 yung aplikante po natin sa 12 senador na kailangan natin. Ako, wag niyo akong umpisan sa applicants na yan, sa mga aplikante. Tayo, nung nag-a-apply tayo ng trabaho, para tayong dumaan sa butas ng karayom. Ayun ang punto ko. Kaya ako inanunsyo na meron tayong 184 na applicants. Pambira. So anong gagawin pag anong gagawin natin sa applicants? Padaanin natin sa butas ng karayom. Dahil aplikante nga, sisilduhan natin eh. At lahat ng mga dokumento hingin natin. Yan. Pati ang ITR, pati ang kanilang yearbook. Alam mo, Bureau of Immigration, kabilang po dito ang nakakulong na leader, thank you, Chi, ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Kibuloy na naghain ng kandidatura sa pamamagitan ng kanyang abogado. O sumali pa doon, par, na aplikante din po natin si Pastor Apollo Kibuloy. Ha? Okay, next. Nagain din ang kandidatura sa pagkasenador si Peter Jomel Advincula. Naalala mo ba, partner, si Bicoy? Parang Bicoy. Ah, okay. Na nasa likod ng ang totoong narcolist video na nagdawit po sa pamilya Duterte sa illegal na droga noong 2019. So iba-iba po yung karakter ng ating mga aplikans, ha? Siya pa yung nagsabi na may tato sa likod. Humabol din sa huling araw ng paghahain ng COC ang TV host na si Vili Revillame, o natatakbong senador, bilang independent naman. Bigyan ng jacket yan! Di, aplikante pa. Aplikante pa lang, partner. Aplikante. Okay. Umabot naman sa 190, 190 ang naghain naman ng nominasyon para sa party list. So, bakit ko pinapaulit-ulit po yung salitang aplikante? Yung applicants po, walang karapatang magtaray, walang karapatang magbratinela, yan, walang karapatang magmayabang, dahil sila nga po ay aplikante. Yan. O ngayon, kung mayroon din nagmamayabang, kagaya ng isang kandidato, o mayabang yung partner. Naku po, pag naging senador yan, lalong madaming yayabang sa Senado. Yan pa. At saka yung mga iba na ayaw na magpabusisi. Yan. Ang kanilang pagkatao. Yan. Ang kanilang naging trabaho. Yun. Parang hindi ka karapat-dapat. Kaya, okay, next. Dapat ganun, ano? Oo. Next. At saka, teka lang, ito palang nangyari sa'yo, itong ginawa mo. Pag-gising mo, meron ka ng Lexus sa garahe mo. Next. Tumatakbo din ata yun. Congresswoman naman o mayor. Ano ba yun? Next. Okay. Maraming re-electionist at dating politiko ang humabol sa huling araw ng paghahain ng kandidatura sa mga lokal na posisyon. Kabilang dito si dating Manila Mayor Isko Moreno na makakatapat ang dating kaalyado at incumbent mayor na si Hani Lacuna. Sa Davao City, tatakbo sa pagka-alkalde si dating Civil Service Commissioner Chairman Carlo Nograles at makakaharap si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tatakbo naman bilang First District Congressman ang kapatid ni Nograles na si PBA Party List Representative Migs Nograles. At makakalaban ang anak ng dating Pangulo na si incumbent Congressman Paulo Duterte. Target ng COMELEC na tapusin sa Nobyembre ang pinal na listahan ng mga kandidatong pasok sa halalan. Magandang umaga sa iyo, Ning Lim. Ayan, nabasa ko na eh. Sininglim ba, hindi ba yung tatakbo? Hindi ito tatakbo, partner. Oo, kasi nakalagay, will send pinangat eh. A dried fish eh. Wow. Ano pa naman yan, ninglim naman. Tamang-tama para sa maulan, no? Thank you, ha. Thank you. Grace San Mateo, magandang umaga din sa'yo. Ganon din, si Mark Hernandez. Sabi pa naman ni Ninglim, huwag nang i-broadcast. Ay naku, nabasa ko na. Uunahin nyo yun. Huwag yung basa. Uminit po ang ulo ng mga senador. O, ito na partner, yung kwento ko sa iyo. Uminit po ang ulo ng mga senador sa testimonya ni Mary Ann Maslog. O, bago nga, ito, bagong karakter ito. Hinggil sa pagkakaaresto kay Alice Guo sa Indonesia. Si Maslog ang nagpakilalang si Jessica Francisco na nagpanggap po na patay noong 2019. Para hindi po siya mahatulan ng Sandigan Bayan, kaugnay naman sa mahigit 20 milyong pisong textbook scam noong 1998. So matagal na pala, partner. Nasangkot siya sa textbook scam para hindi siya masintensyahan
Ang pinalabas niya, dead macology na siya. Baka noon, inimbita pa niya yung West sa kanyang buron. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Maslog na nilapitan siya. Oh, ito yung curious. Okay. The curious case of Maslog. Maslog. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Maslog na nilapitan siya ng PNP Intelligence Group dahil kaibigan niya, si Sual Pangasinan Mayor Liseldo Calugay na sinasabing boyfriend ni Alice Guo. Pero depensa ng PNP Intelligence, humingi sila ng tulong kay Maslog dahil sa koneksyon nito sa abogado naman ni Alice Guo na si Attorney Stephen David. Kinwestiyon din ng mga senador ang testimonya ni Maslog na nakatanggap ng ano daw? Na nakatanggap siya ng tawag at text message mula sa Indonesian authorities partner para ipaalam ang pagkaka-aresto sa dating alkalde. Yan ang testimonya niya. Napakamasalimuot. Tinawagan doon siya ng Indonesian. Ganon siya ka-special. Oh, oh. So there must be something to this girl. Oh, oh. Sa babaeng ito, na nakasali, sumali siya sa eksena eh. At saka paano siya nakakuha ng death certificate? Hindi, wag na yun. Tapos na yun, pampagulo nga yun eh. Yun pampagulo nga. Yun. Ibang usapin yun. Yung misteryo dito, paano siya na-involve sa kaso o sa issue ni Alice Guo? Kawing-kawing kasi nga iba yun relasyon. Eh, textbooks cam yun, wala yun, noon pampagulo pa yun. Yun. Noon pa yun. Ipinakontempt ng Senado si Maslog dahil sa sinasabing pagsisinungaling pero mananatili sa kustudiya ng NBI. Ang isang left turn, kumbaga sa destinasyon, ang sabi ni Bato, ang may impormasyon siya na itong si Maslog ay bumibisita kay Guo sa PNP Custodial Center ng dalawang beses dahil may pinapipirma sa kanyang dokumento na ang ending pala nitong lahat, ang mastermind sa Pogo operation ni Alice Guo ay sina Duterte, De La Rosa, Bongo. Hello? May isa pa eh, nalimutan kong pangalan. Wala, hindi lang nilagay sa script. Uh-oh. Yun daw ang ending nito, according sa intel naman ni De La Rosa. So, lalong nagulo yung istorya, partner, na ang pinaka-papipirmahin si Alice Guo. Paaminin siya, sabihin niya, ang pinaka-utak sa Pogo operations ko ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Okay. Ayon kay De La Rosa. Yun daw yung ending. Eh, hindi mapilit yung babae. Hindi, walang ganun. Wala pong ano. I invoke my right against chu-chu-chu-chu. Ay, naku naman. Dahil lalong naging misteryoso yung pagdinig. So, talagang wala pang, hindi pa natatapos ang season 2. Hindi pa eh. Oh, mukhang malabo pa eh. Malabo. Ano to, parang battle po ng lahat ng sinungaling. Oo. Oh, ang dami sinungaling doon. Nagbabatuhan lang sila, partner. At ang daming mga artista. Drama-drama kayo dyan. Drama-drama school of acting kayo lahat. Ano sabi ni Philip Salvador? Ano sabi sa kanyang niya? Mga basher? Mamatay kayo. Agad-agad, sir. Mamatay. Hindi ba pwedeng maratay po muna? Hindi, agad-agad. Oh. Mamatay kayong lahat. Oh, aplikante yan, ha? Oh, oh. Balikan na naman natin. Lahat po sila aplikante. Can you imagine? Kung ang aplikante mo sa trabaho mo ay ganyan ang isasagot sa'yo. Mr. Senator, tatanungin ko lang ako kasi hindi na ho nakarating sa amin yung pinadalang na ayuda na dapat amin. Mamatay kayong lahat! Ganun ang sagot. Wala na. Lumayas ka sa harap ko. Kaya mga botante, alam nyo na ha. Oo. Aplikante pero, pa lang po, ganyan na sumagot. Pero kuidaw po tayong lahat dahil ang mga aplikante, gaya na sa trabaho man yan o nanliligaw sa pag-ibig, ay lahat po ng positibo ipapakita nila. Hindi, yung kanila mga sungay, ibababa po nilang ganyan. Tama din yung paralelism mo, panliligaw. Panliligaw. Pag nanliligaw isang lalaki, lahat. Super bait, partner. Super bait. Oh. Lahat na lang ibibigay sa'yo. Lahat ng utang mo, babayaran. Pero kapag sinagot mo na, ikaw na magbabayad ng utang niya. Ganun talaga, kabaligtaran, kabalintunaan. Pero ito, direkta, partner. Mamatay kayo. Ano sabi niya? Mamatay kayong lahat. Ano sabi niya, Camille? Mamatay kayong lahat or something? Ang konteksto, ang tinitira si Duterte na walang ginawa. Okay. So sabi niya, di tumulong na lang kayo. Kung ayaw ninyo, ba't puro kayo batikos, mamatay kayong lahat. Sabi naman ni Robin Padilla, yes, I agree. Sabi? Katabi. Nag-agree. Ay! Di bali na po si Senator Robin Padilla, wala na po tayong magawa, hinahir na po natin eh. Kumbaga na, may kontrata na po tayo. Hinalal po na, number one po yan. Number one yan. Yes. Unang-una yan sa binoto natin, in a sense na
collective na po ito. Wala tayong magunay. Hindi, hindi ko binoto yan. Oo nga. Eh, wala, nanalo po eh. Damay-damay na po tayo. Di senador na po natin. Ano po? Oo, senador na siya, number so, one. So, we have to bear with it for three more years. Kumbaga, sa aplikante, may papeles na eh. Hindi na po. May kontrata na partner eh. May kontrata na. Oo. Oh, swerte niya. Oo. Kasi tayong tagal. Este, asan na ba ako na ba? Oye, may kontrata na tayo. Pumirma na nga ako eh. Oh, meron naman. Oo. Oh. Hinintay ko nga sina, sina si LK, sina Ma'am Charo, sina Mark Lopez. Sabi ko, pipirma ako ng kontrata. Bakit walang mga tao? Walang klig lights. Wala eh. How show ka. Ala ka pala eh. Next, next. Ay, naku po. Apat na isla sa Pilipinas ang napabilang sa best island sa Asia. Ito positive naman. Ano daw sabi? Anong, anong apat meron? Na isla sa Pilipinas ang napabilang. Apat sa... lang sa 7,700, ano, 107 islands? Alam mo, Yoyoy Bilyam. Di ba pwedeng Charlene? Di ba si Charlene na nagsabi noon? Ano sabi ni Charlene dun sa host? Low tide low o high tide? Tide. Oh. Sa 7,000, apat lang. Ay, ano man, buong mundo naman kasi kalaban. Kahit na. Oh. Kahit man lang 10% lang, mga 700. So yan, yan ang dapat unahin ng mga aplikante natin. Di ba itaas ang imahe sa turismo ng Pilipinas? Pabuhay, Mr. President. Alam mo, Wanda. Meron palang gano'n, no? Turismo party list. Ay, may gano'ng partner. Oh, si Wanda nga. Ah, kaya nga. Si Wanda. Ituloy mo muna at mag-usap kami, ha? Oh, pero kailangan mo akong turuan. Sandali lang nga, eh. Oh, ano ang pronunciation ng Conde Nast? Conde Nast. Conde Nast, okay. Con. Parang Connie Bungag. Is... Connie. Parang Connie Reyes. Connie Reyes, Connie Bungag. Yeah, no? Oh. Connie Island. Ano ba? Bakit? Hindi siya makasing. Aray ko, sige, ulitin natin. Ha? Pang-apat po, naa-apat na isla po ang pasok sa best island sa Asia. Sa Reader's Choice Awards ng Conde Nast Traveler, nasa ikatlong pwesto ang Boracay, habang pang-anim ang Palawan, pang-walo ang Cebu at Visayas Island, at pang-sampu ang Siargao. Nanguna sa listahan ang Koh Samui sa Thailand, na sinundan ng Langkawi sa Malaysia. Pasok din sa top 10 ang Sri Lanka, Fugok na sa Vietnam. Ano, ulit. Asya lang pala ito, partner, hindi lang pala isang buo, hindi pala buong mundo. So sa Asya ito, pauulitin mo ba ako o magkukwentuhan kayo ni Camille? Binisa mo si Lori nandyan. Eh sabi mo, ano? Ano ulit? Nasa unang, ano yan, ikatlong pwesto ang Boracay. Okay. Habang pang-anim ang Palawan, pang-walo ang Cebu at Visayas Island, at pang-sampu ang Siargao. Nanguna sa listahan ang Koh Samui sa Thailand. Na sinundan ng Langkawi sa Malaysia. Wala ba yung pipi dyan? Anong pipi? Pipi. Wala. Island. Wala. Oh, yun sa Thailand din. Wala, yun. Maganda din. Pipi. Pipi. Pasok ang Fukok. Saan niya? Alam mo, iniimbento mo na naman eh. Sa Vietnam. Ah, okay. Oo, at saka yung Phuket. Phuket, sa Thailand. Oo. Yung pipi, nasa Phuket. Ah, ganyan ba? Pati yung Bali sa Indonesia, pasok din. Okay. Ayan yung talaga namang laging kalaban ng Pilipinas sa mga ganyan. Tama. Mm-hmm. Very good, very good. Punta na po natin si Ma'am Lori de la Cruz. Ang aring pag-asa weather forecaster. Alamin natin na magiging tayan ang panahon. Buti hindi na naulan. Kapo nung pumasok ulan. Tayo naulan. Hindi ngayon. Oo. Parang ngayon tumila na eh. Maganda umaga si Ma'am Lori. Good morning, ma'am. Yes po, good morning din Sir Alvin at Ma'am Doris at mga kababayan natin. Tama po yung observation nyo, improved weather na po. Yay. Ang naranasan na ating bansa. Most of the archipelago na karansin ngayon ng maaliwalas na panahon dahil wala tayong weather system na nakaka-apekto ngayon sa bansa, maliban doon sa northeasterly surface wind flow. Yung northeasterly surface wind flow, doon po sa extreme northern zone ang concentration kung kaya't posible na makaranas doon ng mga isolated lang o mga pulupulong mahihinang pag-ulan. At asahan natin medyo gradually ay bababa ang mga temperatura natin, especially starting sa northern Luzon. Dahil nasa transition period na po tayo papuntang amihan season. Malamig ang simoy.
rin po. Yan ang sinasabi ni Lori. Oo. Malapit na. Ay, Ma'am Lori, kantahin mo nga. Ay, ako, may bayad po, Ma'am Lori. Wow, may talo. Alam mo, Olivia. Oo. Olivia Rodrigo pala. Si Olivia Rodrigo Duterte. So, nalusaw na po yung minomonitor natin, Ma'am Lori. Yes po, nalusaw na po yung... Both. Yes po. Sorry, both, sir? Both. Kasi dalawa yun, di ba? Both, nalusaw na yung both. Apo. Yung isa po na TD na sa labas naman po ng PAR ay tropical depression pa rin po. Anong siya. Pero siya? Sa ating analysis po, papalayo naman po ito ng ating bansa. Ay, ano yung kulay pula na yan? Ang nasa loob pa ng loob ng pink na line na yan? Na ibig sabihin, nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Apo. Bandang kanan. Apo. Bali, yun po yung trough pa yan, kasali pa yan sa trough nung bagyo na si tropical depression. Kung buntot pa po niya yan. Anong so, trough? Anong ibig sabihin ng trough? Ano ba ang spelling ng trough? Paki-spell mo nga yung trough. Trough po ay T-R-O-U-G-H. Ano ang Tagalog ng trough? Ano sa Tagalog yung trough? Kumbaga sa layman's na lang po, kasi wala talaga siyang parang pinaka-Tagalog. Pero kung pwede nating i-layman or kumbaga pwede nating isalin sa atin, pwede siyang sabihin na buntot. Ah, buntot. Yun na lang, mas maganda yun, buntot. Pwede yun, buntot. Mas maintindihan. Ako may buntot. Para, ano po, so, pag sinabi... Low pressure area. Pag sinabi kong ganyan, ang pusa ko ay may trough. Hindi ganoon. Literal naman kasi yung sa iyo, ito malabuntot. Parang gano'n. Para lang maintindihan, okay. Ma-visualize ng mga kababae natin, parang malabuntot. Malabuntot kasi parang humahabol pa siya. Okay. Parang gano'n, no? Di ba? Yes, ma'am. Parang dulong parte. Dulong. Yan. Okay. Sige, okay. Go. So, tuloy mo. Ano pa? Wala na. So, Ma'am Lori, sa Metro Manila, ano tayo, maulan? Apo, sa ngayon, yun nga po, medyo okay naman yung weather ngayon. Pero of course, dahil very possible pa rin yung mga thunderstorm activities. Yun lang yung pwede mag-cause ng mga pag-ulan. Pero mga panandali ang boost lang po ito, if ever. Oo. Pero kasi marami na namang magulang ang nagtatanong, may pasok ba? Well, opo, lahat ata ngayon ay wala naman pong suspension na nabalitaan kami. So far kasi hindi naman po taga ang pag-asa ang nag- de-declare ng suspension unless talagang kailangang i-recommend dahil kung may very kung may inclement weather. Pero so far ngayon, okay naman po. Wala po tayong LPA ngayon na nakaka-apekto sa bansa or kaya na may bagyo. Yay! Ako so, looking forward mabuti. Ako sa amihan. Yun na nga. Malalaman ba natin yung saktong petsa? Kasi ngayon kamo transition, di ba? Malalaman ba natin anong saktong petsa na nandyan si amihan? Mag-de-declare po tayo kapag satisfy na niya yung criteria na mga kinoconsider natin. So, pag nakita natin na okay, na characterize niya na yung amihan, then may itatalaga tayong araw na i-declare natin yung amihan. Usually, ang pinakamaaga po niyan, second week of October, according sa ating record. Pero, pwede siyang tumagal hanggang first week o second week of November yung declaration. Next week na yun? Kung next second week? Yeah. October. So, maaga po yun. So, pwede ko nang alisin yung naftalina sa cabinet ko? Actually, ang attire natin pang amihan na ito, partner. Pero amoy naftalina nga ito. Hindi niya na alam yun. Ay, oo nga. Oo, millennial na yan si Lori. Yeah. Makaya. Kinain mo nga daw yun, sabi ng nanay mo eh. Oh no. Parang candy kasi. Parang candy. Thank you, Ma'am Lori. Good morning po sa inyo dyan sa Pag-asa. Good morning. Salamat. Ma'am Lori de la Cruz. Ang Pag-asa weather forecaster po natin. Ito naman, partner, ha. Tawagin mo. Nako. May mga American pedophiles na nasa mat. Yan ang dapat sinisipa. Hindi talaga dapat pinapapasok yung partner. Yung mga pedophile. Nagbabalita. Ano ba sa Tagalog ang pedophile? Sige manyak. Ang bilis din sumagot ni Gamil. Manyak agad. I think it's dapat worse pa, partner. Hindi lang manyak. Worse. Ano pa? Hindi ko alam. Dapat mas may worse pa na term. Meron kaya kasi lang... yung manyak, pwede din naman na ang ano mo, binibiktima mo, kaedad mo. Ang pedophile bata. Has a specific age group na ano nito, na binibiktima nito. Mm-mm. Diba? Sira ulo. Halimaw.
Pwede. Oo. Impacto. Uh-huh. Ano ba yun? Impacto? Maganda ba yung word na impacto? Halimaw, mas maganda. Oo, mas maghalimaw. At salot sa lipunan. Salo, ayun, salot. Pwede, salot pwede. Demonyo. Oo. Pwede din, di ba? Oo. Kampon ni Satanas. Ay, ano ba, Marlene? Mag-report ka na nga. Mo na, Marlene. Anong linya si Marlene? Iangat mo ngayon. Ayan, si Panigo. Partner. Marlene Padiernos, nagbabalita at nagseservisyo. Marlene. Doris Alvin, napigilan ng mga tauhan ng Bureau of Immigration na makapasok ng Pilipinas ang apat na American nationals na pawang mga convicted bilang sex offenders. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, naharang ang naturang mga American pedophile nang dumating ang mga ito sa bansa bilang mga turista. Kabilang sa mga ito ay kinilalang sina Terry Christ Peterson na nagmula sa Hong Kong at nahatulan ng second degree ng sexual assault at ng biktima ng isang 12-year-old na bata. Sa Tokyo, Japan naman, nanggaling ang naharang na si Richard Allison Boyce na nahatulan noong 2009 sa kasong possession of child pornography. Galing din sa Hong Kong ang pedophile na si Kevin James Bearden na nahatulan ng 2 counts of child pornography noong 2021. Habang sa Bangkok, Thailand, nagmula si Rodney Wendell Mathis na nahatulan ng kasong lewd and lasciviousness acts laban sa isang 16-year-old na minor de edad noong taong 1997. Agad na pinalipad pabalik sa kanilang mga pinagmulan ang naturang mga pedophile na inilagay na rin ng Bureau of Immigration sa blacklist nito na permanente nagbabawal sa kanila na makapasok muli ng Pilipinas. Kaservisyo mo sa Bureau of Immigration, Marlene Padiernos, para sa Radyo Serviso at Radyo sa Istrenta. Thank you! Maraming salamat, Marlene Padiernos. Magandang umaga sa iyo, Dr. Angelo Librojo. Sabi niya, partner, yung aplikante should learn from a quote from the late comedian Dolphy. Oh. When asked, bakit kaya di ka tumakbong presidente? Sabi niya, eh kung manalo ako. O, tama yan nga. Tama. Oh, diba? Nag-iisip si Mang Dolphy, diba? Yan ang the immortal words of Dolphy. Tama. Oh, dumagdag naman si Vic Soto. Oh. Sabi niya, tinanong din siya, bakit hindi ka tumakbo? Oh. Ang sabi naman niya, pwede ka namang magsilbi sa tao nang hindi ka tumatakbo or naghahawak ng posisyon. Oh, tama yun. Pwedeng-pwede. Si Grace pala, may pabati naman pala sa father-in-law niya. Oh, sino yan? Happy 91st, partner! Wow! 91 years old. 91. Si Mang Eleuterio San Mateo. Oh, sabi ni Grace San Mateo. Mang Eleuterio, happy birthday po. Happy birthday 91 years old na po kayo. Asa ng panset? Para long life pa. Tama. Birthday din kahapon. In heaven nga lang. Doon sa kapatid ko na si Ness. Yeah. Happy birthday, Ness. Ness, happy birthday. Pakikumusta na lang ako dyan kay San Pedro, ha? At maraming salamat sa iyo, Attorney Lourdes Lizarro. Partner Heaven. Nuknukan ng sarap. Bumalik yung mga memories ng SRO days kung papano ang lasa ng Mango Charlotte. Ayan. Ni acting OIC, acting OIC chairman ng Civil Service Commission na si Attorney Lourdes. Lizada. Lizada. Uh-huh. Anong isang pangalan niya? Lourdes Lizada. Hindi, meron pa. Ano? Si Attorney, ano nga first name ni Lizada? Aileen Lourdes Lizada. Maraming salamat sa effort. Thank you. Dinala pa niya ito from Davao. Oh, yes. Oo, talagang... Sa akin, shared, partner. Kaya maraming dilang sinayaran ang kanyang Mango Charlotte. Ewan ko lang sa'yo kung isushare mo. Nasa sa'yo yan. Madamot ako eh. Eh, ganoon talagang buhay eh. Karapatan mo yan. At saka, at least honest ako. Yan. Ano yung isa, partner? Galing naman to sa pinaka-sexing babae sa balat ng lupa. Masexy pa kay Camille? Ay, oo. Si, walang panama si Techie Agbayani. Kaidara niya yun. 80s. So, nag-post din ito ng nude. Oo. Parang mala, Titanic. Sila ni Rodel. Gumana. Hoy, hindi si Sheila Tobalinal yan. Hindi si Sheila Marcelo. Ah, ganyan ba? Sorry. Tobalinal, di ba? Tobalinal ba ito? Oo. So, nanay niya nagluto nito. Of course. Si Mami Tessie. Mami Tess. Sorry. So, ito naman si Tobalinal. Sexy din ito. Para napilitan ka.
pilit na pilit. Maraming salamat, Sheila. Nami-miss si... na kita. Oh, thank you. Maraming salamat. Oh, thank you. Thank you. Maraming salamat. Punta naman natin. Talaga inuna yung... Nagbabalita at nagsiservisyo. Nico Magsik! Hi, Nico! Good morning, Alvin at Doris. Arestado ng mga operatiba ng QCTV anti-carnapping unit ang dalawang suspects sa pagnanakaw ng motorsiklo sa bahagi ng Eden Street, Barangay San Agustin, Quezon City. Patay sa ulat ng pulisya, aminado ang biktima na naiwan ito ang susi ng motorsiklo sa ignition. Kinasalaman agad ang manhunt matapos matrack ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga suspect gamit ang CCTV sa lugar. Na-recover din ang nanakaw umanong motorsiklo pero chop-chop na ito ng matagpuan. Paglabag sa new anti-carnapping law ang kakaharapin ng mga naarestong individual. Sa servisyo mo sa Quezon City, Nico Magsik para sa Teleradio Servisyo at Radyo sa East 30. Thank you! Maraming salamat si Ginong Nico Bagsik, nagbabalita at nagseservisyo. At ito na partner ha, nasa Zoom na po natin si Dati. Ito na, kasama ni Attorney Aileen Lizada partner. Oo. Ang former chairman ng Civil Service Commission. Yan. Nahahamon po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na by the way, fake news po pala yung kumalat kahapon na nag-withdraw. Oo. At tatakbo si senador. Oo, ay nabulabog lahat. Pati si Camille, binulabog ko yan. Ako din. Kasi ang nag-forward sa akin nun, si Secretary, yung guest natin, partner, Llamas. Ah, na nakuha niya rin lang daw. Ay, nagulat din daw sila. Ako naman pala si Attorney Lourdes Lizada, nag-forward sa fake news akin. Pala. Hindi pala toto. Kasama natin, Attorney Carlo Nograles. Magandang umaga po sa inyo, Attorney. Magandang umaga sa iyo, Alvin at Doris. Good morning, good morning po sa lahat. Good morning. Freshness. Partner, freshness. He woke up like that. He woke up like that. Ha? Kagigising mo lang ba, Attorney? Bagong gising po. Bagong. Hindi, alam ko, guest ka rin naman ni Davila. Guest din siya sa head guest ka rin sa Head Start, di ba? Tama lang yan, at least kahit pa. But you're still in Davao, Attorney? O nasa Manila na po kayo? Davao. I'm still in Davao po. Ah, nasa Davao pa rin siya. Okay. Ngayon, so ito maganda ito, partner. Higante po ang kakalabanin ninyo sa pagka-alkalde. David and Goliath. For the longest time, hindi matibag-dibag yung mga Duterte sa Davao. Ano po? Why did you decide to run for mayor? Ang pagtakbo po talaga natin ay para mabigyan ang mga taga-Davao ng choice ngayong eleksyon dahil matagal na pong walang choice sa Davao. So para sa akin, sa isang eleksyon, sa usa ka pinili ay kailangan makapili. At kung wala naman choice po sa isang eleksyon, parang kulang po. Kaya po ng chance ang ating mga kababayan dito sa Davao na makapili. And hopefully a chance for change din po. Opo, parang sinasabi po ng iba, binubuhay niyo daw sa pagtakbo ninyo, binubuhay ninyo yung dati niyo na pang sigalot, yung inyong hindi pagkakaintindihan. Yung competition, Nograles versus Duterte. Yung tatay po kasi ni Attorney Carlo, si Speaker, naging Speaker partner, naging leader ng Kamara, si Speaker Prospero Nograles. Boy Nograles. Sige, paano? So, ang tanong paano mo? Kaya yun, Chairman? Ay, sorry. Ang tama, Chairman. Yun po ang parang nakikita ng mga tao na ni-revive mo yung rivalry. Siguro dapat wag nating isipin na ito ay tungkol sa isang apelyido versus sa isang apelyido. Ito po para sa tao, para sa ating mga kababayan, para makapili sila. So ibalik po natin sa tao ang focus, ibalik po natin sa mga taga-Davao. Ibalik natin sa Davao ang discussions about kung ano yung pinag-uusapan natin dito sa eleksyon. It's really about people's right to choose, the freedom of choice, na makapili sila kung sino ang gusto nilang maging leader, kumbaga, maging public servant din nila sa kanilang bayan. Kaya I think enough of yung apelyido versus apelyido, ibalik na lang po natin na ito ay nasa kamay at nakasalalay po sa taong bayan. Chairman, ilang taon na po kayo, if you don't mind me asking? 48 po. 48? Kita mo na, wala pa nga 50. Akala ko nga 50s na, no? Pero hindi pa pala. 48 years old. 48. Ngayon, kung ako taga Davao, anong meron ka
nawala si dating Pangulong Duterte at ikaw yung karapat dapat na iboto bilang alkalde. Chairman? Chairman, pakipatay nyo nga po yung basketball. Naririnig ko eh. May naririnig akong parang basketball game. Pakihinaan nyo nga po yung TV, please. Sa inyo ba yan, Chairman? Ay, hindi. Pasensya na po. Medyo mahina ang internet. Ay, okay. Dito. Ah, okay. Sa, hindi po sa inyo pero yung ano, tunog ng basketball? Parang may TV nakabukas? Hindi sa inyo yan? Wala. May naririnig ako eh. Parang ikaw ba? May nag-interfere. But anyway, Kako, ang tanong ko is, kung ako taga Davao, bakit si Attorney Carlo Nograles ang iboboto kung mayroon? Anong meron ka na wala ang dating Pangulo? Marami po tayong kayang ma-improve dito sa Davao City. Unang-una na sa lahat yung pagpapabilis po natin ng mga pagpaprocess ng mga business permit, building permit, at lahat ng mga permit na dumadaan po sa City Hall. Kasi kung titingnan po natin yung ibang syudad, the best cities po dito sa ating bansa, nag-digitalize na po sila. Meron ng e-governance, meron ng online payment, online application ng mga permit sa City Hall, and mabilis na pagpoproseso ng mga business permit. So yan po yung isa sa mga pangangailangan na narinig natin sa mga maliliit na mga negosyante, sa lahat ng mga negosyante dito sa Davao City. At alam naman po natin, kung mas mabilis po ang pagbibigay ng permit, mas maraming negosyo at mas maraming trabaho ang pinaka-importante. Mas maraming trabaho mabigay natin sa ating mga kababayan. Alright. Pangalawa, pag titingnan natin yung best practices ng mga cities dito sa ating bansa, ganun na rin po, digitalize na rin pati mga ID card. At ang pagbibigay ng mga serbisyo, lalong-lalo na po sa mga senior citizens natin. Yung ibang syudad, hindi lamang po libreng birthday cake tuwing kanilang birthday, kundi meron pang over and above sa binibigay ng DSWD na tulong sa mga senior citizens, nagbibigay din po every birthday sa mga senior citizens, lalo-lalo na yung mga nangailangan, mga libreng gamot, libreng check-up, libreng laboratory, libreng dialysis, etc. At paggamit din po ng pondo dito sa Davao City, alam niyo po, tuwing na lang umuulan dito sa Davao City, baha na lang po ng baha. At marami naman pong pera ang Davao City, lalong-lalo na sa Local Development Fund, sa Local Disaster Risk Reduction Fund ng Davao City. Nagagamit naman po yan dapat para sa pag-ayos ng ating mga drainage, pag-improve ng ating mga drainage dito sa ating syudad. At yung mga classroom buildings po, merong malaking budget naman ang Special Education Fund ng Davao City. Dapat makapagpatayo po tayo ng mas maraming mga classroom buildings dito sa ating syudad dahil thousands pa rin po ang backlog ng mga classroom buildings dito sa Davao City. Okay. Opo. Chairman, alam naman po natin at I'm sure aware kayo kung gaano po ka, kumbaga ay loyalista ang mga taga-Davao doon sa ating dating Pangulo. Gaano ang nakikita ninyo, gaano kahirap po na makumbinsi sila na kayo ang piliin sa halalan? Palagay ko po dito sa pagtakbo natin, malaking bagay na dahil at least nabigyan natin ng choice ang ating mga kababayan sa Davao City. So kung may pagpipilian na, kumbaga 50-50 chances of winning na yan eh. Kasi may 50-50 chances of picking kung sino ang choice mo. So ayun po, at pagdating naman po din po ng halalan, pagdating ng araw ng eleksyon, eh, nasa kamay, nakasalalay naman sa kamay ng ating mga kababayan. Nasa kanila po ang desisyon. Hindi po sa atin. So it's really up to them. Ang magawa lang po natin ay manligaw lang po tayo sa mga botante kung sinong gusto ng choice, kung sinong gusto ng chance, kung sinong gusto ng change. Eh, nandito naman po tayo, inaalalay natin ang ating sarili para sa ating mga kababayan. Attorney, nagulat ka ba no ang magiging kalaban mo pala yung dating Pangulo? Did you expect all this time na ang makakalaban mo si Baste? Si Baste po? Yeah. Did you expect na ang makakalaban mo si Mayor Baste? Nagulat ka ba na ang magiging kalaban mo pala ang dating Pangulo? Pag-file naman po, sila naman po yung nauna nag-file, but napakaliwanag naman po sa akin na ang gagawin ko na pag-file ay para po magbigay lang din po ng choice sa ating mga kababayan. So, regardless, no, kung sino man ang magpa-file, eh, para naman po sa akin, maliwanag na it's really giving Davao a choice. Okay, so hindi po kayo kabado.
na ang makakaharap nyo dating Pangulo. Ang lakas ng basket. Alam mo, may basketball ako naririnig. Ah, Carlo, naririnig ko yung basketball game. Naririnig mo rin ba? Hindi, parang every time nagahang yung internet. Ah, oh, ako naman iba naririnig ko. Ikako, kabado ka ba na dating presidente ang makakaharap mo sa Davao City? Kabado ka ba o kampante ka? Hindi ko kasi iniisip yun, Alvin. Itong pagpasok ko po dito, very clear sa akin, it's really giving Davao a choice and a chance for change. So, hindi ko iniisip kung sino yung magiging kasama ko sa balota, kumbaga. And for me, hindi naman ito kalaban or katunggali. Hindi ko naman iniisip na ganyan. Very clear po sa akin na it's really about choices. It's really about mabigyan lang ng pagkakataon ng mga taga-Davao na may mapili sila ngayong eleksyon. So, opo, napakaliwanag po para sa akin yun. Chairman, yung nung tumakbo po ang dating Pangulo, napakalakas ng kanyang plataforma. Lilinisin ang problema sa droga. Kayo po, anong stand po ninyo doon? Paano po ang taktikan nyo naman po? Kasi isa po yan sa mga malalaking problema. Pati Davao, tumataas din po ang insidente. So ano po ang gagawin ninyo? Alam mo, importante naman po yung pakikipag-ugnayan sa mga kapulisan pagdating sa peace and order. Di po ba? Hindi mawawala yan. Importante yung pagtutulungan ng mayor at ng polis. Pero para sa akin, I think mas importante yung tingnan po natin kung ano yung pinakaugat ng problema ng krimen at droga. At palagay ko, yun naman po ay yung kahirapan, yung pagiging kapit sa patalim ng ating mga kababayan, yung mga nahihirapan na. At dapat dito papasok po yung governance, ang gobyerno, ang public service, na tingnan natin yung ugat, tingnan natin kung anong may tutulong natin. Umangit yung signal po. Ayan na. Chairman, napuputol-putol po. Wala. Nilalamon tayo ng interference. Attorney Carlo. Ayan na. Mga kababayan, yun po yung... Opo, hindi ko nga alam bakit mahina ang internet. Dapat isa po yan sa ano ninyo, plataforma. Palakasin ang internet sa Davao City. Tama. Siyempre, yun nga ang problema dito. May mga maraming spots din po sa Davao City na medyo... medyo naghahang ano. Paging po Globe and Smart o kung sino man yung internet provider ni attorney. Paki-ayos na lang po no. Carlo, naririnig mo pa ba kami? May isa pa akong last na tanong. Attorney Carlo. Oh nga, no, paano yung signal? Naku po, Diyos ko po. Tawagan ka na lang ulit kaya para yung last question. Phone patch na lang? Kahit phone na lang. Attorney Carlo, narinig niyo po ba kami? Apo. Ayan. Yung last question ko po is, kumusta yung relationship ninyo with the former president? When was the last time kayong nag-usap? Kasi naging bahagi po kayo ng cabinet ni dating Pangulong Duterte. Ano po? Apo. Nagkaroon ng dalawang reunions, kumbaga, pagkatapos po ng term. Pero yun na lang po yung pinakahuli. After that, wala naman nagkaroon ng reunion, di naman nagkaroon ng meeting ulit or pinatawag or anything that I know of. So hindi naman ako na-invite. How would you describe your relationship with the former president? Okay ba kayo? Or hindi na kayo nag-usap after nung Duterte administration kasi yung kapatid po ninyo, partner, nagpapatutsadahan naman si Congressman Miggs at si Congressman Pulong na maglalaban sa Davao, sa First District ng Davao ngayon. So talagang Nograles versus Duterte. Nag-abiso po ba kayo kay dating Pangulong Duterte na tatakbo akong mayor, Mr. President? Since yung aming reunion, di na po kami nagkita ni former president. Okay. At hindi naman po kami nag-usap before this.
But I'm sure maintindihan naman niya na it's about giving double choice. Okay. Sige po, maraming salamat po, Chairman. Thank you. Good luck po sa inyong tinatahak na na landas. Ano po? Maraming salamat po. Daghang salamat, Chairman. Maraming salamat, Alvin and Doris. Maraming salamat si Attorney Carlo Nograles po yan, dating chairman ng Civil Service Commission at tumatakbong alkalde ng Davao City. Kalaban po si former President Duterte. Oh, Olivia? Rodrigo! Sorry. Olivia. Si ano ha, kontakin nyo rin si former President Duterte ha. Baka sabihin niya, pinaplug natin. Nga. Wala pa kaming pinopromote. Pakitawag nga si Digong. Mga ganun lang ha. Olivia Rodrigo Duterte. Alam mo ba, partner, ito chismis. Napakaganda nung nanay ni Carlo Nograles. Ah, okay. Ganda? Oh, hindi na ito, Olivia Rodrigo, pinag-usapan natin na. April yata ang pangalan. Gulo-gulo mo kasi. Inaalala ko lang kasi pinakilala sa akin yung yung dating speaker. Oh. Parang taga Marinol din yata kasi. Ah. Ganda, napakaganda. Magko-commercial muna ako sa ating pagbabalik. Kakausapin po natin ang pinuno ng National Bureau of Investigation. Pero babatiin ko ng magandang umaga si Cesar Abaricia. Uy. Na binabati naman ng isang happy birthday si Boss Ed Chua. Dating pinuno ng Pilipinas Shell during his time, partner. Pero ngayon, ibang kumpanya na ang minamanage ito, partner. At akala retired na sa na. Shell. Ayahay. Ayahay na, partner. Nuknuka na ng yaman. Happy birthday, Sir Ed Chua. Magbabalik pa rin po ang Gising Pilipinas. Gising Pilipinas. May babatiin ka ba mga friends mo sa ex-partner? Yung mga matampuhin mong kaibigan? Itong mga tampurorot na to. Bati mo lang ha. Sa pangungunan niya. Andiyan na si Director Santiago. Sa pangungunayan ni Louis Basco, si Ma'am Marla Vergara, at si R.S. Kennedy na taga UK. UK? UK. Hello, maganda umaga po sa inyo, Director Jaime Santiago, ang pinuno po ng National Bureau of Investigation. Hi, sir. Good morning po. Good morning, sir. Good morning, Edwin. Good morning, Doris. Ma'am. Po, opo. Director, po, pasensya na. Nagulantang yung madlang people dito kay Maslog. Ano? Sabi ko nga kay Doris, may bago na namang cast of character, si Mary Ann Maslog, ng unang pangalan pala, bago siya namatay. Ay anong pangalan niya? Francisco? Something? Mm-hmm. Francisco yung... Yun nga, Mary Ann Maslog. Mary Ann Maslog. Anong papel naman ito? Alam niyo, actually, iyan ng si Mary Ann Maslog ay akusado sa isang textbook scam way back 1998-1999. Tama po. Tapos, nag-try pa siya na mag-bribe sa budget ministry natin, budget department, nag-try pa siya ng kaya na-entrap pa siya. Ngayon, during trial sa Tikambayan, she was reported by her counsel na patay na. Hello? Yes po, nakikinig po kami. Actually, nag-antay kami anong connect niya kay Go. But sige, tuloy niyo lang po yung kwento. Ngayon, di ganun na, patay na siya. So, the two cohorts, yung co-accused niya, were later convicted by the Sandigan Bayan and was sentenced to 10 years imprisonment. Okay. Silang dalawa. Mm-hmm. Ngayon, dahil ito'y patay na, so hindi na siya kasama. Kasi, di ba, pagka patay na tao, wala ka na liability. Extinguish na ang criminal liability. Tama. Ganyan. Oo. Di ganun na nga, ang alam ng lahat, patay na siya. Now, ito, mga later part ng nito na ng 2020, may sa amin, nagreklamo ng estapa against one Jessica Francisco. Doctor Jessica Francisco. Jessica Francisco. Yun ang tunay niyang pangalan. NBI. Tapos hagilap kami ng information that this Jessica, Doctora Jessica Francisco
ay si Maslog din yun na hinahanap ay reported na nga na dead. So, ayan na, nag-umpisa na ang NBI through our dactyloscopy. Pinuntahan namin sa Makati kung saan siya sumukot noong 2017. Ano, 2000, basta ganun, ano. Kinuha namin yung ano niya, yung fingerprint niya doon. Tapos, nung mahuli namin siya ng September 25, at saka yun pang, ito na, na nasa Sandigan Bayan na siya, pinag-compare-compare ng dactyloscopy. Kaya napatunayan nga namin na iisang tao yung Maslog, Smith, at saka yung Francisco. At saka yung, Francisco. Jessica Francisco. Opo. Hindi, pero anong connect nga po niya kay Mayor Go? Kasi yun na yung bago. Paano siya napasok? Paano siya napasok sa eksena? Sabi niya, 2 times daw siyang pumunta sa Indonesia. Bakit? 2 times daw siyang bumisita sa PNP Custodial. Bakit? Yan nga po ay bigla na lang lumutang sa investigasyon ng Senate. Eh, nasa amin pa po siyang custody. Kaya nga po. Sa, hanggang sa ngayon. So, we will subject her to ano, tactical interrogation. Pero alam nyo, ano eh, nagkaroon ako ng initial talk na sa kanya. Sige po. Talagang yung observation ng Senate na ano siya, con artist ba siya, yung liar. Talagang ano, ang daming istorya. Talagang kung papaniwalaan mo siya, mawawala na naman siya. Oo nga eh. So ibig sabihin, Director? I mean, yung, di ba, nag-report kami sa Sandigan Bayan. Opo. Na eto nga yung reported ng patay. Eh ngayon, yung kaso niya sa Sandigan Bayan ay bailable. At ang isinampa rin namin sa kanyang mga kaso ay bailable. So opo. Pagka finally, binigyan siya ng bail ng Sandigan Bayan, hindi na natin makikita uli ito. Mag-a-assume na naman to na baka siya na si Doris Bigornia. Oh, tama yun. Marunong. Hindi, pero Director, ibig niyo po sabihin, hanggang ngayon, kahit yung NBI, hindi rin alam yung connect. Ano naman yung connect niya kay Alice Go at bakit siya kasali na naman sa eksena ngayon? Yes, yun nga po ang sinasabi niya. Twice siya na nagpunta sa Indonesia to persuade Alice Go na sumuko. Tapos nagpunta pa raw sa jail nung mahuli na si Alice Go, diba, nasa custody ng PNP. Nagpunta pa daw siya doon sa custodial center ng PNP at kinakausap niya si Alice Go. But yung pronouncement ni Senator Bato na merong utos sa palasyo na i-pin down sila, si President Duterte, siya, si Bongo, ay ano, napakalayo sa istorya po. Napakalayo. I'm sorry to kay Senator. Bakit nyo nasabi yun, Director, na hindi totoo, malayo? Paano nyo nasabi? Yun pong portion na may utos sa Malacanang na palabasin nitong Alice Go at mag-execute ng affidavit implicating Presidenta Duterte, Senator Bongo, Senator Bato sa Pogo. Ay wala pong ganong istorya. Ay yan po ay talagang pupukpukan namin ng investigation. Ayun, ganun po. Oh, pero bakit nyo nga po nasabi na malabo, Director? Anong tawag dito, si Jessica Francisco, Maslog, iisa yan, mukhang talagang magugulo tayo lahat pagka pinakinggan natin siya. So ano ibig nyo sabihin? Huwag nang pakinggan itong si Mary Ann Maslog. Panggulo. Hindi po, hayaan niyo po kaming mag-conduct ng tactical interrogation. Makikita naman natin na ano eh, we will subject her to yung sa paglalay, anong examination 'yun. Sa subject namin po siya doon. Opo. Sa lie detector? Yes po. Opo, okay. Opo. Hindi, pero Director ko siya ako mismo. With the officer on case,
We will conduct a lie detector test. Titignan natin kung ano yung mga pinagsasabi niya na ano information. Apo, Director, isa lang. Ano, kasi I'm pretty sure si Senator Bato de la Rosa would want to hear it. Sabi mo malabo yun yung sinasabi niya. Ano po? What is your basis for saying na malabo ang sinasabi or accusation ni Senator Bato de la Rosa? Bakit malabo? Kasi wala naman sa akin utos ang ano eh, ang palasya na ganyan eh, na ganyang senaryo, ganyang istorya. Nahuli siya namin based lamang dun sa pagpapanggap niya na Jessica Francisco, eh siya pala yung maslog na reported ng patay. Kaya nga pinaresent ako agad siya sa media noon. Natutuwa kami na isang nagsasabing patay na ay natagpuan namin na buhay pa pala at nag-assume ng Jessica Francisco. Yun po ang pinaka-istorya niyan. Nagulat na lang po ako, bigla na lang may implication na ganun-ganun na gagawa si Alice Guo na apidabit, ganun po. Director, malabo lang para sa akin yung paano yung kanya, ano ang connect niya sa PNP? At sinasabing ginamit siya. Ba't siya ginamit ng PNP? Oo, sa Intel. Anong meron siya? Yan po ang portion din na aming aalamin na kung bakit asset siya ng PNP, kung anong, kung gano'n siya kalalim. Kasi yun nga po, sabi ko sa inyo, ang as far as the NBI is concerned, yun lamang po kami doon sa nag-report na patay na at natagpuan namin buhay pa pala. Ganun okay, po. Sige. Okay. Siguro babalik si Director, ano? Kakausapin ka namin ulit after yung sinasabi mong kayo mismo, si Director mismo ang mangunguna sa interrogation. Ha? Opo, sir. Opo. Salamat, ha. Salamat, Director. Maraming salamat po. Salamat po, sir. Thank you. Ingat po. Ay, maraming salamat din na Alvin and na Ma'am Doris. Opo. Thank you, Ray. Salamat. You thank you. Alvin po. Palagi Alvin. Alam mo. Alvin. Patagal na ako wala sa ANC. Hindi, kasi talaga. Ayaw na ng ANC sa akin. Yun ang tumatak. Ah. Ayaw ng Alvin. Ayaw ng ANC sa iyo. They don't want me anymore. Oh, Edip TV Patrol. Main. Oh, anong sabi mo? Oh, magbalita na po tayo. Magbabalik pa po ang Gising Pilipinas. Tele Radyo Servisyo Balita up next. Punta na natin nagbabalita at nagsiservisyo si Steve Raz. Go, Steve! Alvin Doris, arestado ang dalawang individual matapos mahuli sa akto ng isang babae ang kanyang asawang lalaki na may kasamang ibang babae sa loob ng isang boarding house sa Natividad Lopez Street, Barangay 659 Ermita, Maynila. Kinilala ang mga suspect na sina alias Kanyas, 49 years old, nagkatrabaho bilang fruit vendor at kasal sa asawa ng nagreklamo, at alias Andres, 40 taong gulang na babae at nagkatrabaho bilang assistant pharmacist. Ayon sa MPD, nagreklamo ang 47 years old na babae na nagtrabaho bilang OFW at asawa ng lalaking suspect. Sa ulat ng pulisya, nagtungo ang asawa ng suspect kasama ang kanyang payaw sa isang boarding house. Nang makarating sa lugar, laking gulat niya nang makita niya ang kanyang asawa na nakahiga sa kama kasama ang ibang babae. Nang buksan ang ilaw sa kwarto, nakita niyang magkayakap ang mga ito at walang suot na damit pang itaas ang kanyang asawa. Dahil dito, itinulak siya ng kanyang asawa palabas ng kwarto na nagdulot ng pasa sa kaliwang braso ng nagrereklamo. Agad na dinala ng pulisya ang mga suspect sa Ermita Police Station para sa investigasyon. Posibleng maharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Article 334 ng Revised Penal Code, concubinage. Kaservisyo mo sa Maynila, Steve Raz, para sa Teleradyo Servisyo at Radyo 630. Thank you, maraming salamat. Sabi ko nga. Love you, EO. Maraming salamat. Nagbabalita at nagseserbisyo. Steve Raz! Magandang umaga po sa inyo. Dr. Arwin Serrano, ang trustee po and Voters Education Committee na head ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting, si Dr. Arwin Serrano. Doc, good morning! Good morning, sir! Yeah, good morning. Good morning, Doris. Good morning, Alvin. Opo. Hindi na po akong
hindi na po ako yung head ng voters education. Ah, okay. Naipasa na po yun sa iba. Ah, okay. National so, coordinator na po ako ngayon. Ah, oh, so dating okay, head okay, na lang. Okay. O oh, dating head ng yeah, voters pero, education national committee. National coordinator na ngayon. Oh, national coordinator. Ah, okay, okay, okay. Anyway, kapranggot lang naman po, hingi lang kami ng reaction po ninyo. Natutuwa ba kayo sa kalidad ng ating mga kandidato para sa 2025 elections? O nuknukan ng pangit po? Diyos ko po, wala kang mapili. Well, to tell it honestly, nagkaroon naman ng konting improvement sa kalidad. Okay. Pero malaki pa rin yung hinahanap ng mga tao. Wala na ako kasing mga narinig na kaya siya kumandidato dahil sa duwende, na panaginip niya, galing sa ibang planeta, o inutusan siya. So far, wala akong narinig na gano'n. Mm. Mukhang wala na yata yung mga gano'n. Mm. Pero talagang totoo naman, umamin ako na kailangan pa natin ng improvement sa kalidad pa. So siguro sa mga susunod na mga COC firing, sa mga susunod na halalan, magkakaroon na siguro ng improvement pa. Lalo-lalo na kung mabago na po yung ating pong qualification requirement sa mga kakandidato. Apo. Lalo-lalo na po yung sa mga national positions. Opo. Yan po ay tungkol doon sa mga tumatakbo. Paano naman po ang kalidad ng mga butante? Sa palagay niyo po, nagbago na rin po? Sad to say po, Doris, lumaganap lalo ang vote buying and selling magmula nung tayo ay nagkaroon ng automated election ng 2010. Napansin ko ito mula 2010 hanggang doon sa huli natin na 2022, talagang lumaganap, lumawak, lalo nagmahal, at yung iba pa nga, lantara na. Kaya ito talaga yung dapat na masawata sa atin kapag pumapasok itong panahon ng halalan. At kami naman sa PPCRB, hindi naman kami talaga nagkukulang. Kaya lang, mas paigtingin pa namin, mas pupuntahan pa namin yung mga nasa mga laylayan para yan kasi yung mga mas pro-sport buying and selling. And then, maganda rin yung improvement na rin na masasabi yung ipapa-anunsyo lahat ng mga kakandidato mula lokal hanggang national, including yung ating party list, para sa gayon makilatis lalo. Sa tulong ng ating media, katulad ninyo, ay mas mapapalawak, mas mapapaalam natin ang mga kwalifikasyon ng ating mga kandidato sa mga paghangad nilang tumakbo sa mga iba't ibang posisyon. So ano pong pinaka-reminder ng PPCRV sa lahat po ng mga botante o boboto po sa 2025 elections? Kasi lahat mga kandidato, hindi, sabi niya gusto kong tumulong, ganito. Mm-hmm. Hindi naman yun yung qualification. Lahat naman gusto ng tumulong. Correct. May competence ka ba? May integrity ka ba? May track record ka ba? Mm-hmm. Yan, ganun dapat ang tinatanong. Anong gusto niyong reminder sa lahat ng botante, Doc? Well, palagi kong siya sabi kapag mabilisan ay yung tatlong K, karakter, kakayahan, at katapatan. Basta isipin lagi natin yung tatlong K na yon, malaking giya yan para sa ating pagpili ng karapat-dapat na kandidato at sa pagiging matalinong botante. Maganda rin na paghandaan na rin natin yan, lalo na inaagahan naman talaga sa isang automated election ang pagpapile ng mga COC ng mga kandidato. So ngayon pa lang, kilatisin na natin sila ng gusto. Kilalanin na natin sila ng gusto at huwag sana tayong magpadaan sa mga iwaling mga strategiya sa kampanya. Alamin natin sino yung mga nagbabiolate ng mga rules and regulations ng COMELEC, lalo na papalipit na talaga yung kalita natin. At ganoon din, ipagdasal din natin itong ating pinagbasihan mula sa karakter, kakayahan, at katapatan.
Thank you. Maraming salamat, Dr. Arwin Serrano. We'll have more of these kinds of discussions in the future, Dr. Arwin, habang papalapit yung election. Thank you po. Opo. Maraming salamat. Thank you. Thank you po. Ingat kayo. Opo. Thank you. Si Dr. Arwin Serrano, ang National Coordinator ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Hindi napalitan yung meron pa, meron pa. Ang galing ni Bea, pinindot agad. Kasama na rin po na, sa lahat ng mga Globe users, sa mga subscribers po ng Globe Telecom, attention. Globe ako, bakit? Ako din Globe eh. Ewan ko lang si Camille meron? Kung Globe partner. Ako may smart din ako. Pero ang ginagamit ko, dito ka. Wow. Dito? O, di ikaw na. Dito sa puso ko. Dito ba? Pwede rin. But for today, may paalala po sa atin ang Globe Telecom. Kasama po natin sa Zoom si Anton Bonifacio, ang Chief Information and Security Officer o CISO ng Globe. Magandang umaga sa iyo, Anton. Good morning. Hi, Alvin Doris. Good morning. Ba, talaga ang masarap yung ang pwesto mo. Mukhang ano na, relax na relax ka, Anton. Asan ka ba? De, maaga lang, nasa opisina na. Anong pinaka-reminder ng Globe? I understand you issued another advisory. Although, hindi naman bago yung isyong ito, but yung Globe, siguro partner, parang gusto nilang paulit-ulit na re-remind yung kanilang mga subscribers dahil ang daming nagugoyo. Hanggang ngayon kasi marami pa rin nagugoyo. Anong issue ngayon, Anton? Opo, siguro po reminder lang sa lahat kasi medyo napapansin po namin sa social media na marami nga po talaga nabibiktima na naman nung SMS spoofing. At sa totoo lang po, actually hindi lang naman po Globe no? ang nasuspoof. Marami din po mga ibang bangko sa mga ibang brand na napansin namin na kumakalat na nabibiktima nga nung SMS spoofing. So paalala lang po sa lahat, specifically po sa Globe, hindi po kami nagpapadala ng link sa kahit ano pong SMS na pinapadala namin. In fact po, sa network namin, sa Globe, kami lang po ang isa sa mga, I think hanggang ngayon po, kami lang nga yung isang yung telco sa buong mundo na, sa totoo lang po, hindi, kapag nagpadala po kayo ng SMS sa ibang tao na may link, hindi nyo po matatanggap yun eh. Kasi binablock na po namin yun sa network namin. May mga iba po mga SMS na may link na lumulusot, pero kapag galing po sa Globe, wala po dapat link yun. So kung nakatanggap po kayo ng message, kahit po Globe ang nakalagay o GCash po ang nakalagay, hindi po sa amin galing yun. SMS spoofing po ang tawag doon. Paano po nangyayari yung SMS spoofing? Hindi po actually dumadaan yan sa mga sa network po ng mga telco, kay Globe man o iba. Ang SMS spoofing po, ginagawa po yan, may mga ano po yan device, mga makina ho. Usually, nakikita po namin ngayon, nasa loob po ng mga van. At mukhang mga foreign national po na gumagawa or mga iba po, yung mga scammer po talaga, yung mga nahuhuli natin ng mga criminal hubs na nahuhuli naman po ng DICT saka PNP. Marami na po actually mga nahuhuli dyan, nasa news na po. Ang nangyayari po, kung yung mga cellphone ho na malapit, usually mga kahit mga 1 kilometer radius, na nasa loob ng van. So halimbawa po kayo nakatayo po kayo sa kanto sa may MRT, naghihintay po kayo no o kaya naghihintay ng bus. Pag lumapit po yung bus na yan, yung van na yan o minsan po nasa loob ng backpack, yung phone niyo po madi-disconnect po yan dun sa network namin. Kasi yung phone, kung ano yung pinakamalapit na cell site, kukonekta siya dun. So yung mga makina na to, fake na cell site po. So fake, para nga yung nasa loob ng van. Ang nangyayari, yung mga phone ko connect dun sa fake na cell site at kahit anong number, kahit anong pangalan, kaya nilang spoof, kaya nila magpadala. Kaya mag-ingat po talaga kapag nakakatanggap ng SMS, kahit na nakalagay po Globe, nakalagay po GCash, nakalagay po kung ano man yung bangko nyo, halimbawa BPI, kahit po siguro number ng ibang tao, ng politiko. Kapag talaga mukhang scam po, lalo na po nga sabi ko nga kapag galing po Globe GCash, wala pong link yan. Huwag po makiklik ng link kapag galing po sa SMS. Opo, pero paano ko malalaman? Kunyari, meron ako nakitang van na umaali-aligid doon sa amin sa community. Huwag mo namang buksan yung van, partner. Ikaw ang kakasuhan. Nga, kasi, hindi. Nagpapraning lang ako. Oh. So, ano ba ito? Mobile lang sila? Oh. Paikot-ikot? O nag-stay sila sa isang lugar? Para meron akong time na... Depende po, Ms. Doris. Minsan po, syempre, nasa isang lugar lang sila. Mag-aabang sila doon, lalo na kapag high traffic, minsan po gumagalaw sila.
Sa totoo lang po, mahirap po mapansin. Ang nangyayari po, yung napapansin ng mga ibang tao, makikita nila, kung talagang binabantayan nyo po yung cellphone nyo, makikita nyo yung signal nagpapalit-palit. So usually, di ba, kunyari, nakakonek kayo sa Globe. Ang nakalagay dyan, usually 4G LTE. Kasi lahat naman po ng cell site namin, 4G LTE. Kapag kumonek po kayo dun sa fake na cell site, yung mga yan, yung mga scam cell site na yan, papansin nyo parang bilang babagsak yung signal nyo to 2G. O minsan magiging parang 2G, tapos naakyat ulit. Pag nagpapalit-palit po yung signal, minsan pwede pong indication. Pero nga ho, mahirap mapansin. Yeah. Kaya talagang dapat lang po talaga ingat na kapag nakatanggap talaga ng SMS, kahit na Globe nakalagay, GCash nakalagay, BPI nakalagay, kapag may link, wag na lang po talagang i-click. Kasi matagal na po kami nagsasabi, start pa lang ng this year, February, sinabi na po namin, hindi po kami magpapadala ng kahit na official message through SMS na may link. Ayan. So, ayan, partner, pag nakatanggap ka kasi, oo, hindi pa naman nagsisimula yung scamming, Anton. Mm. The moment you click it, kaya ang focus ng Globe o ng pati PLD, pati yung Smart, pati, oo, yung dito, ang focus nila is not to click. Think kasi before if you don't click it, it's just a nuisance. Para okay, mabubusit ko lang, ba't may gani-gani. Pero wala pa naman, hindi ka pa naman nai-scam. Hindi ba, Anton? Totoo po yun. Kapag kinlik nyo kasi yung link, usually yan ang lumalabas. Kaya po yung uso ngayon, yung reward scam. Pag kinikli nyo yung link, mapupunta kayo sa isang website, tapos sasabihin halimbawa, uy, meron kang 3,099 points. Gusto mo ba i-redeem? Lulukuhin kayo, sabihin, uy, pwede kayong kumuha ng iPhone, etc. Siyempre, tuwan-tuwa ka na, kalam, uy, may libreng iPhone 16 na po. Tapos on yung scam po, hihingi ho ng credit card number. Kasi ang sasabihin nila, o para ma-deliver yung cellphone mo, kailangan namin ng credit card mo, magbabayad ka ng 16 pesos halimbawa. So totoo lang po, di ba, kailan naman po naningil ang Globe halimbawa na, o kailangan mo ng delivery fee halimbawa ganyan. O kaya hihingi ng credit card para mag-redeem ng rewards. Hindi naman po talaga nangyayari yun. Pero syempre, minsan na-excite po tayo, uy, may bago na akong cellphone, eh naglagay na tayo ng credit card number para sa 16 pesos. Di ba, parang kung medyo too good to be true, eh wag na lang po natin gawin. Sa kayo na nga po, bago pa umabot doon, wag na lang po sana talaga mag-click ng link. Ayun. So yun na lang, yun ang pinaka-reminder. Kahit galing pero, pa sa Globe, ako partner, pag nakakatanggap ako ng ganyan, fino-forward ko kagad kay Anton. Okay. Alam ni Anton yan, di ba, Anton, fino-forward ko kagad sa'yo. Na siyempre, magsasabi siya, hindi yan sa amin galing, kaya lang kami, tayo kasi nasa field work tayo. Tama. Talagang inevitably, makakasagap tayo ibang signal. Do you have some figures there, Anton? Kung ilang piraso ang naluloko, ilang tao ang naluloko sa mga ganyan, may datos ba yan? Hindi po namin masabi kasi ho, yung gantong SMS spoofing, sabi ko nga, hindi po dumadaan sa network namin. Ang nangyayari talaga yan po, yung cellphone nyo, kumukonekta direkta dun sa fake na cell site. So wala po kaming visibility. Hindi po talaga namin ma-block, hindi namin ma-block, hindi namin malaman kung ilan. Ang ginagawa po namin, pag nare-report sa amin, halimbawa sa mga Alvin, pag nare-report mo sa akin, pina-block namin yung link sa network namin. Para ang nangyayari, kapag yung cellphone nyo, di ba, nakakonect kayo halimbawa ngayon doon sa fake na cell site, marireceive nyo yung spoofing na message. Ang mangyayari po nyo kasi magkukonect ulit yun, babalik po kayo sa network namin para maka-access ng internet. At tinatry namin, i-block na yung link na yun para hindi nyo ma-access. Pero syempre po, hindi naman po real-time, hindi man po bigla-biglaan kasi minsan nga nasasabi na lang sa amin pagkatapos na. Pero, saan galing yung gadget? Sabi mo kasi di ba may gadget? O di pigilan natin yung source ng gadget na yun. Dapat hindi natin pinapapasok dito, Anton. Yun na nga ho. Alam ko naman po, nakausap ko naman dati nun si Yusek Jeffrey D. ng DICT. Credit naman to them, together with the CICC, sila Yusek Alexander Ramos. Marami na po silang operation, nahahanap naman po nila, nadetect nila. Ang problema ho, hindi po kasi straightforward. Alam ko po, tinatry na rin nila pigilan yung importation. In fact, we've been working with government to be able to help them out. Pero po, kasi na-assemble po yan eh. In fact, we worked with some of the, you know, local security researchers. Very recently, meron po yung tinatawag na Local Ethical Hacking Conference, yung RootCon. Nakipag-partner nga kami po dun sa Cellular Assault Village together with Yondu. Dinemo po namin. Kapag nag-import lang po, nagpasok po ng mga different devices na bibili po sa mga ibang bansa yan, kaya sa China o sa US, kaya actually pong i-assemble yan sa kaibuo.
Okay, sige. Thank you, Anton. Maraming salamat for the reminder. Let's do this from time to time. Also with Smart, ano po? Pag meron kayo, kasi hindi mo na sabihin na hindi may commercial. Hindi po eh. Saan cater ba ang subscribers ng Globe? Pati na rin ng Smart. Kaya kailangan yung mga ganitong public service. Thank you, Anton. You take care, salamat. Okay? Bye-bye. Wala akong problema. Maraming pong salamat. Maraming salamat kay Anton Bonifacio, ang Chief Information and Security Officer ng Globe. Siyempre, segue na natin kaagad, partner. We have 8 minutes left. Baka nandiyan na si Kabayan. Sige. Si ASEC Renato Aboy Paraiso, ang tagapagsalita naman ng Department of Information and Communications Technology. Hi, ASEC. Good morning po. Good morning, sir. Magandang hapon po, Sir Alvin. Maga pa lang. Magandang maga po. Parang gusto ni ASEC Aboy, hapon na partner. Gusto niya matapos na yung araw. Marami patingin nga ng video mo, eh. Hindi kita makita sa video. Ba? Patingin nga. Ayan! Ayun, ASEC, nagre-remind na naman po ulit yung Globe Telecom na parang dumadami yung spoofing cases. Ano po? What are you doing about this problem? Nako, tayo, Sir Alvin, may tingho ang pakikipag-coordinate natin sa ating mga... Kasi itong mga spoofing na to, nangyayari ho ito madalas doon sa mga social media platforms natin, gaya ho ng mga tinatanong natin. Actually, nung huling hearing natin sa Senado, tinanong ho tayo. So talagang pinapaiting natin yung kampanya natin. Una-una yung information dissemination natin against spoofing, kadalasan dyan na the platforms they use are social media platforms. So our coordination with our social media platforms, so talagang pinapaiting ho natin kasi yun ho talagang tanging magagawa natin is coordination and cooperation with our social media platforms po. Second ho, dinidetect natin yung mga systems they use at saka yung mga applications they use for this spoofing, Sir Alvin. And then finally ho, yung crackdown natin against this, whether it's a syndicate or individuals, talagang hinahanap po natin itong mga to, Sir Alvin. Pwede, ASEC, makiusap naman. Can you do the landscape, please? Pwede ba pa-landscape yung ano, yung camera mo? Patingin nga. Sorry. Kasi naka-ano siya ngayon eh, nakatayo eh. No? Pahiga, please, pahiga. Ano yung tanong mo, Bigor niya? ASEC, pwede ba mabawi pa? Kunyari, na naging biktima ako, naibigay ko yung mga credit card po. Information. Lahat. Or worse, nabawasan ka. Tapos nabawasan. Anong tanong? Mababawi pa po ba yan, ASEC? In most cases, magiging makatotohanan tayo, Ma'am Doris. Ano? In most cases, hindi na ho natin nababawi itong mga ito unless, alimbawa, itong sa mga banko natin, na-inform natin sila kaagad. Pero pag madalas, ang ginagamit natin, yung mga tinatawag natin mga e-wallets natin. Correct. In most cases, hindi na natin nababawi. So talagang ang panlaban ho natin dito is yung maging maalam tayo, maging maingat tayo, Ma'am Doris. Opo. Nakakalungkot, partner. No? Kaya ang susi talaga is prevention. Correct. Hindi ASEC, hindi yung nabiktima ka sa kakahingi ng tulong kasi walang kasiguruhan na maibabalik ang nakuha sa iyo. Tama. Tama ho, Sir Alvin, kasi ho, madalas yung mga nakukuha sa atin, lalo na pag mga e-wallets, nawawala ho kaagad at pinapalitan ho kaagad yung mga numbers na to. Even if you report it, ipo-block off halimbawa ng whatever payment platform it is, whether it's GCash, Maya, or other payment platforms, may report man natin, ipo-block man kaagad natin, itatransfer kaagad nila, it's part of their system eh. Mm-hmm. Okay, so parang ano, twice, thrice over ka pa maluloko kasi nakunan ka na ng data, makunan ka pa ng pera, tapos napakalaking hassle, nagagawa ka na naman ng mga bago mong dokumento. Tama ho, Ma'am Doris, hindi lang ho yung financial damage, yung pagkuha pa ng ating mga datos na gagamitin ngayon para for future scams, hindi man sa atin, doon sa mga mahal natin sa buhay, doon sa mga kamag-anak natin, na uso na naman ho, recently, detect namin, there's an uptick on the cases, yung mga dati, bata tayo, mga dugu-dugugang, meron ng IT version or yung mga dugu-dugu version 2.0 na kakausap yung mga kamag-anak natin, gamit yung mga detalye natin, papalabasin na tayo yun. Tapos so, yung mga kamag-anak natin because of siguro naawa or for care or natataranta, nagbibigay ho para naman doon sa mga sindikatong to. Actually, si Yusek D, guest ko nung Sabado partner sa Wise Consumer, meron na raw ASEC na parang ginagaya yung boses. Huh?
na akala kamag-anak or kaibigan mo. Oo, AI, hindi ba ASEC? May ganun. Tama ho, ang tawag ho dyan, kasi we recently attended the conference in Washington DC kasama yung mga kaalyado natin. Ang tinatawag ho nila dyan is voice phishing. Pag halimbawa ho ay kinatiyatawagan tayo, tapos wala kang kausap sa dulo or parang deadline lang, tapos hello ka ng hello, yung pala ginagaya na yung boses mo, parang minamanipulate na yung boses mo ng AI para magaya. Later on, pag ganun ang nangyari, yung mga kamag-anak niyo ho, yung mga malalapit na kaibigan niyo ang bibiktimahin naman ho. Ay nako, so ano ang panawagan natin? We only have 2 minutes left. Ano ang panawagan ng gobyerno? Lalo-lalo siguro sa mga seniors at hindi masyadong techie. Yun ang tinatarget. Ay, okay, correct. Yun nga ho eh, one of the problems that we have really sa ICT community pagdating dito sa mga digitalization or kaya yung mga panibagong mga uri ng mga scams using digitalization is yung magiging pagiging tech adverse ng karamihan sa ating mga kababayan. Ultimo na, Sir Elvin, ultimo na lang yung pag-adapt ng mga multi-factor authentication, yun na nga lang mga OTP o yung mga tinatawag natin dito, yung mga biometrics natin, hindi pa ginagawa ng ibang ating mga kababayan because unang-una nahihirapan daw sila. So going to your question, ano yung makailangan natin gawin? Paulit-ulit na lang ho kami dito sa DICT na sa papanawagan na maging yung cyber hygiene ho natin, paitingin ho natin ano mga to. Unang-una ho, adopt strong passwords. Huwag ho natin gamitin na password ho, yung mga nakukuha, mga madaling makuha ang impormasyon sa atin. Birthday natin, birthday ng kamag-anak natin, address natin, kani-kaninong pangalan. Hmm. Pangalawa ho, huwag tayo masyado mag-share ng mga information natin sa social media platforms na pwedeng gamitin naman ho para gayahin yung mga passwords natin. Okay. Okay, other forms of information that can be used naman para ma-scam ho tayo. Huwag tayo mag-share masyado. Alam yan, it's innate with Filipinas kasi na kung ano-ano sinishare, labanan ho natin yung pagiging oversharing naman ho. Pangatlo, balik tayo sa punto doon sa multi-factor authentication. Adapt stronger passwords. Okay. Tapos yung mga biometrics natin, OTPs natin, ugaliin na natin ngayon. Tapos ang pinaka-importante, Sir Alvin, Ma'am Doris, pag nakaka-receive ko kayo ng mga links papunta sa iba't ibang websites, huwag nyo na i-click. Huwag nyo na i-click. Sige. Ang pinakamaganda ko siguro gawin, kung talagang nakareceive kayo ng message at gusto nyo malaman kung totoo hindi, puntahan niyo mismo yung link, puntahan niyo mismo yung website, kayo mismo mag-type ng website kasi pag yung link ko, baka doon kayo sa ibang website na rin eh. Opo, opo. Sige, thank you, ASEC. Maraming salamat. ASEC, thank you. ASEC Renato Aboy Paraiso. Maraming salamat. Tagapagsalita po ng Department of Information and Communications Technology. Ay, naku, parang bilisan mo. Diyan na si kabayan. Ay, basahin ko na lang. Oh. Sina Lina ho, Norman Paul, May Padawan, at yung si Dulce. Yung sa X. Ay, kamo na. Hello din sa iyo, paring Mon Samson, at Patsing Hidalgo. X, wait lang. Sige, go. Yung sa X mo. Teka lang, nawala. Oh, maganda umaga sa iyo, Dabes, at si Sharkbait, at si Professor M. Oh, yung isa yung i-reserve ko kay Doris eh. Idol niya. Name cannot be blank. Andyan din partner ha, si Marla Vergara. Ay, naku, ewan ko sa iyo. Ang pangalan po niya ay si Olivia Rodrigo Duterte. Pa-shout out po, Miss Doris. Watching the radio habang nag-uumagahan. Ah, meron pala talagang taong ganun ang pangalan. Oh. Olivia Rodrigo Duterte. Nograles. Parang pantay. Equal. Oh, baka naman sabihin hindi binabanggit. Baka magano eh. Magtanpong pororot eh. So may E. Nograles. Naalala ko nung bata reporter ako. Mm. Ganyan lang sa blatter eh. Naalala mo may blatter? E. Ang biktima po ay nagngangalang si Doris Bigornia E. May ganon. Naalala mo yan? Alam mo, tawa ako sa mga blatter. Si Doris Bigornia ay naharap sa ganitong klaseng kaso, ito ang detalye, sometimes in October 18. Sometimes talaga. Ay, naku. Friday na mabukas, Barnen, di ba? Hindi pa. Ay, di pa. Sorry, tinatanong ko lang. Excited na ako sa commercial. Pero ano na si kabayan? Naglalakad na ba? Naglalakad na. Thank you, as Civil Service Commissioner, Acting Chairman ngayon, Attorney Aileen Lourdes Dizada. Thank you sa cake. Maraming salamat. Thank you. Pati ang Sheila Tubalinal, sa kang alamat, Mami Tess, maraming salamat. Maraming salamat. Si Alvin Olchico po ito. Doris Bigornia po. Ayaw na ata tayong kausap ni kabayan partner. Binagalan yung paglakad. Binagalan. Adan ba? O late lang? Po. Baka late. Parang mainit ulo eh. Kami po magbabalik bukas dito lamang sa
Gising Pilipinas! Kabayan is up next. Gising na, Pilipinas! Sa mga nagbabagang balita at impormasyon. Subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.